Kapit na yung mga umano garbis. Mga Bisaya vlog oh. Nag-agpat pa sila mga Bisaya vlog oh. Kaniya rin lang mga Bisaya oh. Nag-agpat pa. Mula kadako akong mga spin mga Bisaya. Ibarbis akong mga bata-bata mga Bisaya. Ang uban ng mga Bisaya, nangaon pa mga Bisaya, to ay mga Bisaya. Oh. Nanguha pa na sila mga Bisaya, nangagpat pa na sila mga Bisaya. Mga Bisaya oh. Mga Bisaya. Oh. Mga Bisaya oh. Nanguha pa na sila, nangagpat. Ikuha nila ang isa kakuan mga Bisaya mga isa kakuan ako tab. Iguin na mga Bisaya kaya may buslot mga Bisaya, buslutan doon nila kay balik dia sa paano akong float ng katit mga spin. Isa, dua, empat, lima, unom na kapispin ng mga Kabisaya oh. Yan naman ang nag-harvest. Kilaw-kilaw sila ng mga Bisaya o, oh, panggutom o hinagpat.